Tirahin natin to habang tulog pa sila. Ito, malakas to. Maganda to. Maganda to sa ano. Malakas to. Tirahin na natin to. Check muna natin. Tignan natin kung may tao. Wala. Dito na tayo. Dito tayo pupwesto. Natin. Simulan na natin. Ito. Simulan na natin. Dito, maganda dito to. Malakas pagtanggal ng mancha. Ito. Maganda to, maganda. Tapos na. Maganda sana yun sa damit. Akala nyo no,